Part 2 nga, part 2 nga. Again, this will help the lower limb in preparation for standing and balancing. Ay. Ito, maaring ito da. Mukhang nakalata ako siya, hindi ka maaari yata ngayon. Paano kondisyon ka yata ngayon ha? Kaya, siyempre, shout out pala sa sponsor ng therapy ito. Kaya, sa kanyang mga anak. Kaya, mga, dati, ari-ari ka pa da. Ninibago ko siyempre da. Walang aray ha. Ay ko. Ha? Hindi mo namin yan. Hindi mo na aray, no? Dati, aray! Kahapon pa lang. Oo, di ba? So, why I make every day of my stroke patients? Kasi gusto ko makarecover kagad. Di ba? So, I use my technique, a different kind of technique. So, ano ba yun? So, lahat ng mga technique na ginawa ko sa dalawang napagaling kong stroke, ginagawa ko ito kasi gusto ko mabigyan kagad ng lunas yung stroke patients at mabigyan ng pagbagong pagkakataong makalakad. Yan. Araw-araw na. Amen! Okay, dito ito iyak to. Balakap. Sige. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boom! Ay, ito aray niya. Ito ka, ay talaga. Aray yan. Yun! Ito na. Oh, ito na po. Ang Aray. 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 Dati walang aray, no? Oo, dati ako ha. Yan, meron. Aray nako, kay sakit na God bless! Ito po kami ni Kuya Noli. Si Kuya Noli po, isang bedridden po natin for almost ilan taon na stroke? Ilan taon? Wala pa. Siya po ay bedridden at walang balancing. So ngayon po makikita po natin mga subscribers na guys. So i-condition natin muna si Kuya Noli. Siguro ang balancing ito eh. Medyo na natin. Puling talilong. Okay. Ready, sir? Are you okay? Oo. Ito tayo. Yo. Kita mo naman. Leong Guerrero. Wala ko yan. Ibalasin mo muna dyan. Yung sinabi natin video. Yung video natin yan. Baka naman. Yung mga sponsor ng video, baka araw dyan. Yan. So, bakit moderno mangkeping? Nagtatanong dyan. Moderno mangkeping, bakit kasi? Kasi yung lolo ko po ay manggagamot po talaga dyan sa Kandati-Karalo. Si Apo Miyong. At tayo po ay nag-aral ng iba't ibang modality. Nag-aral po tayo ng in situ Pilot Wellness, in situ Massage Therapy TESDA. Ayan, we are certified reflexology at nag-undergo po tayo ng DOH license massage therapy dyan po sa Isarog. Ayan. At tayo po ay nagkaroon ng iba't ibang maraming pesto dyan sa Maynila. At marami na tayong experience at napagaling ng mga stroke patients. Ayan. So, ang uling tumutulong tayo, siyempre sa ating kalusugan na maraming stroke na pababayaan. So by this program, by this video, ay sana ay ma-encourage ko yung mga stroke patients na merong